everyone! Welcome back to our channel. So, ayan. Parang matagal-tagal ako para sa akin na hindi ako nakapag-mukbang since 6 days na akong walang upload. So, ayan. So, magbabalik loob tayo sa pagmamukbang. Busy lang, may mga inasikaso lang. So, ayan, magbabalik na ulit tayo sa pagmamukbang. So, for today's mukbang, magmumukbang ako para maiba naman. Ang mukbang ko po ay, ayan siya. Misua seafood. Seafood with misua. Ayan, misua na may seafood. Meron akong alimasag and, ayan, maraming shrimp. Wait, ilalapit ko sa inyo. Ayan. And then, actually, brunch. Kasi 10:30 na and hindi pa ako nakakapag-breakfast. So, sinamahan ko din siya ng tocino. Ayan. Ganun kulit pala nagluto nito, guys. So, let's eat! Ang bango-bango nito kung aabong siya. So, let's eat na, guys. So, ayan. Meron din siyang patola. And napakadaming napakadaming ng shrimp. So magkukutsara and tinidor. Hindi mo na ako magkakamay na yun. Gatukos talaga ako kapag alam ko pag bumukbang ako, hindi na ako nakakapag-breakfast. So, ang nangyayari, inuuna ko na pinapakain ko na agad si yan, may kusino. Pata ng shrimp. And patola. Guys, kung may mga gusto po kayong i-request kasi nauubusan talaga kami ng idea. Parang lahat ng mukbang na namin. So, yung mga nag-request na nauna, sa mga susunod ko lang po videos namin, or mukbang videos ko, imamukbang ko po yan. Mga lutong bahay mo na talaga yung, minumukbang ko halos ngayon. So, habang wala pa yung mister ko, habang hindi ko pa siya kasama magmukbang, halos mga lutong bahay muna yung mga imumukbang natin. Kaya kung may mga request kayo, mga lutong bahay na gusto niyo pang i-try ko, just comment down below po. Ayan, yung mga sa mga pagkain sa labas, yung mga nagre-request na i-try namin yung ganitong resto, ayan, pagpuhin niya na po. Kasi as of now talaga, mga lutong bahay po muna tayo. Masarap.
babalik din tayo sa cooking show. Magkukukin ka ulit ni Mr. ko. Humami yung aabang ang pagpag niya. Nag-extend kasi siya. Kaya kailangan ko yung tulong nyo dahil nauubos na kami ng idea kung ano pa yung mga imumukbang ko. So, comment po kayo. Sarap. Try natin itong alimasag. Sarap. Kasi hindi siya kumakain ng seafood. Tingnan ko bakit. Masarap ito. Ang lasa. Masarap. Gusto ko. Sarap. Gusto ko na po yung kanin ko. So, thank you guys so much for watching. And please, paki-like po itong video kung nagustuhan nyo. And please, don't forget to subscribe to our channel. See you in my next one. Bye-bye!